Ito po ang ating pag-uusapan mga tol ay may kaugnayan sa naging pahayag ng dating pangulong Rodrigo Duterte na dapat daw po ang lahat ng kapulisan ay magbitiw na sa puesto sa kasalukuyan at ipaubaya na lang daw pansamantala sa Armed Forces of the Philippines ang pakikipaglaban sa ilegal na droga ngunit uh, parang hindi abogado yung nagsasalita eh Alam nyo, ang isa sa mga nakakatawang reaksyon ko diyan sa pahayag na yan itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh, hindi lang naman pakikipaglaban sa illegal na droga ang trabaho ng mga kapulis. <laughs> In fact, ang pakikipaglaban po sa illegal na droga sa kasalukuyang panahon po natin at ayon sa batas, siya po ay isang abogado, dapat alam niya na alam niya po ito. Hindi po pangunahing trabaho ng ating Philippine National Police. Ang meron pong pangunahing trabaho sa pakikipaglaban sa ilegal na droga ay ang Philippine Drug Enforcement Agency, ang PDEA, na nung panahon ng kanyang panunungkulan ay nasa ilalim po ng kanyang opisina. Ang Philippine Drug Enforcement Agency is under the office of the President. It is uh, created by Republic Act 9165, yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. As such, ang PDEA ang dapat lead agency na nangunguna nga sa pagsugpo uh, sa illegal na droga. Pero dahil hindi nga po kaya ito ng PDEA alone, dapat magkaroon po ng collaborative approach ang lahat ng law enforcement agencies. Kaya naman, siyempre, tinutulungan po sila ng Philippine National Police under the principle of interagency cooperations. Ano? Tapos ngayon, sasabihin po nitong si Rodrigo Duterte na magbitiw lahat ng kapulisan dahil daw ang daming mga iskalawag o hoodlum sa ating mga kapulisan. Eh nakakalimutan yata nitong si Rodrigo Duterte, ang dating Pangulo, na yung isang pulis, anak ng kanyang pinagkatiwalaan at dating hepe din ng pambunsang pulisya ng Pilipinas at ngayon ay Senador Ronald De La Rosa si Police Lieutenant Rocky De La Rosa. Di ba? Di ibig sabihin, kung lalahati niya na magbitiw ang mga kapulisan, parang sinabi niya na rin na yung mismong anak ng kanyang pinagkakatiwalaan ay hindi rin mapagkakatiwalaan. Namimiloso po lang ako, mga tola. Natatawa kasi ako sa naging suggestion itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang katotohanan kasi mga tol, ang PNP, napakalawak po ng kanyang functions. Alam nyo, para mas maunawaan po ninyo ng bahagya ang trabaho ng ating PNP kailangan nyo pong basahin kung ano po ang powers and functions nito at ito po ay mababasa nyo sa Republic Act 6975 Partikular ang Section 24 nito. Nakalagay po doon ang walong walong uh, functions ng PNP. Pangunahin po dito sa unang-una, yung paragraph A, is to enforce all laws relative to the protections of lives and properties. Doon pa lamang sa unang function ng PNP na yan, napakalawak na kasi lahat ng mga batas na may kaugnayan sa pagprotekta sa ating mga karapatan at sa ating mga ari-arian, syempre kasama din po dyan ang ating kalayaan e, trabaho po ng ating PNP. Tapos, dahil lamang sa iilang mga pulis iskalawag na hindi naman sumibol sa panahon po ng ating Pangulong Bongbong Marcos, and I believe, naglipa na ito sa kanyang panahon, pagre-resonain ngayon yung mga pulis na nagtatrabaho ng maayos sa kasalukuyan. Saan ba nahugot nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang resignations na yan Parang kapikat lang naman ang kanyang sinabi. Kasi nitong nakalipas na mga buwan, ang ating PNP chief nagsuhestyon sa ating ang dating PNP chief na si Rodolfo Azurin Jr. ay nagsuhestyon sa ating Secretary of Interior and Local Government dahil nga po sa problema na ang mga pulis ang ilan po dito na matataas ang katungkulan ay sangkot sa illegal na droga kaya dapat magtawag ng tinatawag na courtesy resignations. At bilang pagtalima dyan, 953 or 950 plus ang tumalima sa mga nabanggit na pagtawag at apat po dyan ang tinanggap ang courtesy resignations. Yung apat po na yon, dalawa po doon ang kasama ngayon sa sinampahan ng kaso bagamat hindi pa po ito pinapangalanan ng ating mga otoridad. Ngayon, humuhugot itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na dapat mag-resign lahat ng kapulisan. Eh mali po iyon. Maling mali po iyon. Akala niyo po ba kapag ka nawala ang pulis, pumalit mga sundalo, magiging maayos ang sitwasyon dito sa ating bansa? Hindi po nagkakamali yan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Unang-una sa lahat, yan po ay paglabag sa ating konstitusyon. Ano? Ako, hindi ako abogado, pero sasabihin ko kung ano po yung nalalaman ko sa batas kasi criminologist po ako. Paglabag yan sa ating konstitusyon, bakit? Ano ba ang sinasabi ng ating konstitusyon? Ayon po sa Article 16, Section 6 ng ating konstitusyon, The state shall establish a police force that is national in scope and civilian in character. National in scope ang Armed Forces of the Philippines? Correct. Civilian in character ba ang Armed Forces of the Philippines? Hindi po. Mga sundalo sila. Ano? At kailanman ang isang sundalo hindi magiging civilian ang character. Pero ang PNP na meron po tayo ngayon, they are uniformed service but they are civilian in character. Alam na alam ko po yan kasi nanggaling po ako dyan. Tapos ipananawagan mo na magbitiw lahat, papalit ang ating Armed Forces of the Philippines. Ano ba yan? Kasipsipan ba yan sa kasundaluhan? Di ba? Pangalawang punto, hindi naman sa minamaliit ko ang tinapos ng ating mga counterpart diyan po sa Armed Forces of the Philippines. Pero, alam naman natin na ang mga polis, professional lahat. Ang mga sundalo po natin, merong professional meron pong vocational lang tinapos. 72 units, pwede ka na pong pumasok sa Armed Forces of the Philippines bilang private. Pero sa ating PNP, hindi ka makakapasok unless you are a graduate of a four-year course, a baccalaureate degree. Dapat holder ka niyan. And at the same time, you are eligible. Pasado ka dapat sa board examinations, sa NAPOLCOM, PNP entrance examinations or sa civil service examinations o kaya naman yung PD-907 na ikaw ay graduate bilang achievers. Ano? Either ikaw ay cum laude, magna cum laude, or summa cum laude, pwede mong gamitin yan bilang eligibility. O kaya hindi maaari na ite-take over ng Armed Forces of the Philippines ang trabaho ng ating PNP. Dahil katulad ng binanggit po natin kanina, paglabag po yan sa ating konstitusyon. Ngayon, ano ba ang ginagawa po ng Marcos administrations na hindi po nagawa ng Duterte administration? Yung kasuhan ang mga pulis na sangkot sa ilegal na droga. Kasi alam nyo, ang ginawa ng dating administrasyon, eh alam naman pala nila na kumakalakal sa ilegal na droga ang mga taong ito. Pero bagkos, Ipinatapon lamang nila sa Mindanao. Hindi ba kayo nasaktan mga taga-Mindanao? Na yung mga sinasabi at tinuturo ng presidente dati na mga kumakalakal sa ilegal na droga, itinapon doon sa inyo para sa anan, para matakot. Ganun ba ang impresyon na dapat lumabas sa mga taga-Mindanao? Na kapag kayo ay taga-Mindanao, kinakatakutan kayo. Kaya dapat yung mga pulis Escalawag nandyan sa inyo. Mahirap 'yun dapat bilang isang Pilipino, partikular kayong mga taga Mindanao, makilala kayo bilang isang peace-loving people at hindi tapunan ng mga iskalawag na police officer. Ganon ang nangyari ng Duterte administrations. Ang masakit, parang naging publicity lamang ito sa harapan ng publiko. Kasi katulad nitong si Sergeant Mayo, itinapon ito ng dating PNP chief, ngayon ay Senador Ronald de la Rosa. Makalipas lamang ang isang taon, nakabalik ito sa pwesto. Tapos, yung pagkakabalik nito sa pwesto, ang masakit pa, mga tol. Namayani pa ang taon na ito. Diyan po sa grupo na kanyang kinabibilangan, yung unit ng PNP particular ang Drug Enforcement Group. Oh, eh kung alam nyo naman pala na mayroong kasalanan yung tao, dapat naglikom kayo ng mga ebidensya at sinampahan nyo ng kaso na hindi nyo nagawa. Sa panahon ninyo, kayo ay nag-mention ng napakaraming individual. Lima pa ngang generals, binansagan yung narco-generals. Meron ba kayong nasampahan ng kaso? Wala, kasi puro sat, sat lamang yung nangyari. Kahapon sabi ko, hindi ko kinikritisize si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, kinikritisize ko siya. Kasi hindi maganda yung sinambit niya. Na porkit wala na siya sa posisyon ngayon, magkakapikad siya, pagre sa niya lahat ng pulis. Maraming mga matitinong pulis. Andami kong classmate na pulis. Presidente ako ng class namin. Eh. Almost 700 ang class namin. At yung almost 700 class na yan ng aking mga ng aking batch nung time na yon, naniniwala ako sa mga classmate ko na mga matitinong sila. Tapos pagre-resignin mo yung mga matitinong pulis. Ngayon, dumako tayo dito sa ginagawa ng ating kasalukuyang gobyerno. Ayon sa balita, dahil magaling ang ating Pangulo at magaling ang pinagkakatiwalaan po ng ating Pangulo na si Sekretary Benhur Abalos, eh limangpung pulis na base sa mga ebidensya ang kanilang sinampahan ng kasong administratibo at kriminal sa Office of the Ombudsman. Pakinggan po natin ang balita mga tol. Inireklamo na sa Office of the Ombudsman ang ilang matataas na opisyal ng TNT kaunay na umano'y cover-up sa nabistong big-time drug raid noong 2022. Dalawa sa kanila may ranggong general. Nakatuto si Maki dalawang police general, apat na police colonel, isang police major at limang police lieutenants ang sinampahan ng reklamong kriminal ng National Police Commission o NACO sa Office of the Ombudsman. 38 naman ang police non-commissioned officers. Kaugnay ito sa DOMA cover-up sa 6.7 billion peso Shabu raid Oktubre noong nakaraang taon. Lahat ng akusado, maliban sa dalawa, nakunan sa CCTV footage ng mismong raid. Noong Abril, isinapubliko ni DILG Secretary Benher Abalos ang CCTV footage kung saan nakunan ng Dumunay pagnakaw ng 42 kilos ng nakumpiskang shabu at ang Dumunay pagpalaya sa isang suspect na si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo. Yan. Si Mayo, ipinatapon ng Duterte administration sa Mindanao. Pero isang taon ng nakalipas, nakabalik dito sa Manila. O, ano nung ngayon ang nangyari? Na mayani yung kanilang ilegal na droga. Ang masakit gamit ang uniforme ng ating kapulisan. Sa panahon niya ng dating Duterte administrations nangyari. Hindi sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos. Salamat at meron tayong Marcos administrations na dahil sa kanya nawuhuli ang mga pulis iskalawag na ito sa kasalukuyan at sinasampahan ng kaso. O anong maaaring mangyaring ngayon dito? Iintayin natin kasi due process ang pinapairan ng kasalukuyang gobyerno. Ang nakalulungkot lamang dito, dahil ang mga humuli dito kay Mayo, mga diumanoy tiwaling polis na ngayon ay sinampahan ng kasong kriminal at administratibo, e eh baka madismiss ang kaso laban dito kay Mayo. Kasi technically speaking or procedurally speaking, nilabag ng mga polis na ito ang standard na pamantayan ng paghuli sa isang taong nakagawa po ng krimen. Kaya kung pagbabasihan po ang kanilang mga naratibo, ang mga ebidensya na kanilang inilatag dito kay Mayo, eh definitely hindi po ito magiging katanggap-tanggap sa harapan ng hukuman at lalabas sa huli na walang kasalanan itong si Mayo. Sabihin man natin na convicted na ito sa harapan po ng publiko, pero hindi naman po yun ang hinahangad natin. Eh. Ang hinahangad natin, maparusahan kung sino talaga ang nakagawa ng kasalanan at naniniwala tayo na itong si Mayo may kasalanan. Pero dahil sa mga maling proseso na ginawa ng mga tiwaling di umano na pulis na ito na humuli kay Mayo, e eh mauuwi ngayon sa pagkakadismiss ng kaso sa hinaharap itong si Mayo. Pero ang garantiya naman ng ating NAPOLCOM, hindi lang naman daw ito yung maaaring kasong kaharapin itong si Sergeant Mayo. Kung hindi meron pa daw pong ibang kasong kriminal na sa tingin po nila, hindi na ito makakaligtas si Mayo. Patuloy po natin pakinggan dito ang balita mga tol. Itong mga episode na ito, hindi ito mapangyayari kung hindi opisyal ang involved dito. Pinakamataas na opisyal na inireklamo si Police Lieutenant General Benjamin Santos na PNP Deputy Chief for Operations noon. At that time, sa yung deputy chief for operations. Kung operations ka, you are supposed to be mindful of all of those situations. Kaya nga, ito yung the highest authority, nothing will happen below kung hindi ito i-authorize. Oy, by the way, salamat sa stars, Ate Beth Muracosi sa top on updates. Ano? Ang nakikita natin dito na malungkot na pangyayari sa parte naman ng mga matataas na opisyalis dito. Kasi ako, sa personal point of view ko, naniniwala ako na naging biktima ng pagbubulag. Kasi merong tinatawag na binulag mo yung boss mo. Ha. Kung pulis kayo, alam nyo po yon. Ito si General Domingo. Binulag siya ng mga tauhan niya at hindi niya alam na nangyayari na pala yung pagnanakaw ng ilegal na droga at mga irregularidad. Kaya ngayon, haharap siya sa command responsibility and possibly and hindi lang possibly and criminal liability. Pero ako sa tingin ko hindi ko pinangungunahan ang ang ng ng korte ah. Sa tingin ko maaaring malagay sa alanganin ang serbisyo nitong si General Domingo. Baka matanggal ito sa pagkapulis pero tingin ko hindi ito makukonvict sa criminal na isinampa po sa kanya. Kriminal na kasong isinampa sa kanya. Iyan lamang yung aking assessment dahil nasundan ko po ito eh. Sinubaybayan ko po ang hearing nito sa Senado at sa Kongreso. At nakikita ko na talagang biktima ito ng pambubulag si General Domingo. Si General Santos, yung Lieutenant General, hindi ko matitiya kasi maaaring sabihin niya lang na wala siyang alam pero ang taas kasi ng kanyang posisyon at maaaring meron talaga rin siyang pananagutan. Katulad din naman dito kay General Domingo. Anyway, lahat naman po yan ililib natin sa paghuhusga ng ating korte. Ang maganda lamang dito, nasampahan na po sila ng kaso. Hindi po katulad nung nakaraang administrasyon na puro banggit lamang ng pangalan pero wala naman pong pagsasampa ng kaso. Para mas mabigyan po tayo ng linaw dito po sa ating pinag-uusapan, e panoorin naman po natin at reaksyonan ang naging interview nitong si Pinky Webb sa ating butihing sekretary na si Benhor Abalos. Yan po ay nangyari kahapon at pinagkibit balikat lamang dito nitong si Sekretary Benhor Abalos ang suwestyon nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na panawagang mag lahat ng pulis. Ang, ang sinabi lamang dito nitong si Sekretary Benhor Abalos, nagtratrabaho po ang Philippine National Police. Pakinggan po natin ang interview na ito at dahan-dahan po natin reaksyonan kung ano po yung mga napag-usapan sa pagitan po nitong si Secretary Benhur Abalos at pagtatanong naman nitong si Pinky Webb. Secretary Benhur Abalos, Secretary, thank you so much for your time. I know you're very busy with so many things happening. Maraming salamat po. Yeah. Good morning, Pinky. Uh, salamat sa lahat po rin na nanonood, magandang umaga po. Kung ko po yung press con kahapon, and it reminded me, I think it was your last guesting, Secretary, when dito mo sa amin sinabi sa so The Source yung gusto mong paulit yung investigasyon doon sa 900, naalala niyo yun, 990. Pinakita niyo pa sa akin yung papel, nag-issue kayo ng uh, bagong order for an investigation. All right so yesterday... O, biglang ko lang po kayo ng a little backgrounder dyan po sa pinag-uusapan nila. Yan pong 990 kilograms of shabu or technically, ang term po niyan is metapentamine hydrochloride kilala natin bilang Shabu, is nangyari po iyan noong October 8 and 9. Supposedly, October 8 na huli na itong si Mayo, pero parang pinala, pina, pinakawalan para daw po sa another follow-up operations na mag yield ng mas malaki pa daw pong pagkakasabat sa illegal na droga, ngunit hindi po nangyari. Kaya October 9 in the morning, mga 1 or 2 in the morning, eh, muli na namang hinuli itong si Mayo. Ayun yung nangyaring kwento. Pero sa mga affidavit nila, parang lumalabas na hindi ganon. October 8, nahuli na si Mayo, sinampahan na ng kaso. Kaya nagkaroon ngayon ng pagduruda ang ating otoridad, partikular itong si Sekretary Ben Hurabalos. Kasi sabi niya, hindi niya matanggap na matatapos lamang kay Mayo yung pagsasampa ng kaso. Hindi siya naniniwala na si Mayo ang puno dito, ang ulo dito naniniwala siya na mayroong mga malalaking tao sa likod nito. At nabagalan siya sa ginagawang investigasyon ng ating kapulisan na pinangunahan nga po ng leadership ni dating PNP Chief Azurin Junior Kaya nagkaroon ng issue. Parang si Azurin ba ay mayroong kasalanan? Nagkaroon ng ganong issue. Kasi siyempre, sa agam-agam ng taong bayan, bakit na delay ang proseso na ginagawa nila Azurin? Pero ayon sa naging paliwanag po ng ating Philippine National Police na binuo nga yung Special Investigation Task Group 990, ano, eh, talagang napakatagal daw po ng proseso. At least six months ang itatagal bago po makumpleto ang investigasyon. At almost umabot nga po ng anim na buwan bago po nila nailabas yung report na yan sa nangyaring pilperage di umano doon po sa 990 kilograms noong October 8, 2022. Sa huli, lumabas din sa investigasyon po ng Napolcom yung binuong pagfinding finding body ni Secretary Benhur Abalos na wala pong kasalanan itong si retired General Rodolfo Azurin Jr. By the way, for your information, ano ba yung naging kapangyarihan nitong si Secretary Benhur Abalos para utusan ang National Police Commission na bumuo ng fact team na mag-imbestiga sa nabanggit na 990 kilograms drug bust ng Shabu noong October 8. Ang ang Secretary of Interior and Local Government kasi mga tol is is uh, automatically appointed as the chairperson of the National Police Commission. Ang tawag po doon ex officio chairperson. Ang ibig sabihin po noon kapag ka ikaw ay SILG automatic ikaw yung chairperson ng Napolcom. Kaya meron ka talagang kapangyarihan na ipatawag ang mga Napolcom commissioners at magsabi na bumuo kayo ng fact-finding team para mag-imbestiga in particular sa ginagawa po ng ating kapulisan. Ngayon, going back dito po sa ating pinag-uusapan, ano ang ang sentimento ni Secretary Benhur Abalos sa mga nangyayari? Pakinggan po natin ang kanyang sentimento. 50 poli, uh, members of the PNP complained before the Ombudsman, 48 administrative dahil meron pong 2 na sinasabing... It's under process. It's under process. Being processed. Sir, so, bigyan nilang buka kami ng idea. What was found out during the PNP Special Investigation Task Force and the NAPOLCOM? Ano bang na-discover? Okay, number one, uh, this is a joint investigation now. It used to be before, not uh, just a NAPOLCOM investigation, So what we did is that uh, this task force of the National Police Commission uh, had a coordination with the special uh, task force of the Philippine National Police para isang isang investigation na lang Pinky. And by the way no sa mga nanonood po why na Paul Kong? according to our constitution there should only be one unified police force national character civilian in nature and the one who shall have supervision and control will be the National Police Commission. It is this lang natin yung sinabi ni Secretary Benhur Abalos, baka na-forget niya lang. Hindi po national in character, national in scope. Ang ibig sabihin po noon, kung pulis ka sa hulo, pulis ka hanggang batanes. Mula hulo hanggang batanes, ikaw ay pulis. Iisa lamang po ang ating kapulisan at yan po ang Philippine National Police. National in scope and civilian in character. Yun po ang ibig sabihin diyan ni Secretary Benmore Abalos. This basis that we are now investigating these issues. Now, now, what did we find out? Alam nyo, just to give you a brief background, nagkaroon ng video tape. So, and this is one of the biggest drug haul in the history of the country. It's about 990 kilos. Is it one of the biggest or is it the biggest? It's one of the biggest. Worth about 6.7 billion ang nadimanda dahil dalawang tao, dahil dalawa. Yung anong mangyayari sa kaso with this? No? And so, hindi pwedeng ganun lang. We should dig deeper to this. And because of these things, this is what we found out. 50 are liable. No? What are their liability? Number one, violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Number two. isa-isahin natin ha. Para matuto din po tayo rito at the same time, mag-aral tayo. Yung Republic Act 3019 ang unang binanggit nitong si Secretary Benhor Abalos. Ano? Yun po yung kanyang unang binanggit. The Anti-Grap and Corrupt Practices. Kasi kung titingnan po natin ang nabanggit na batas, special po yan. Ibig sabihin, wala po yan sa Revised Penal Code or other laws. Yung Republic Acts po na yan, na 301 ay nakalagay po ang mga violations niyan sa Section 3. Ang ilan po dyan yung misappropriations, corrupt practices, and others. Kaya seryoso pong krimen yan. Yan po ay merong parusang pagkakakulong. Okay, tuloy po natin yung sinasabi po dito ni Secretary Benwar Abalos. Violation of the Dangerous Drugs Act. Number three. Yon. Yung Dangerous Drugs Act naman, yun po yung binanggit natin kanina. Republic Act 9165. Kung hindi ako nagkakamali, ang isinampang kaso dito sa mga pulis, yung Section 27, yung misappropriations of confiscated dangerous drugs at saka either Section 27, 26 or 27, hindi ko na maalala ng tama. Saka yung Section 91, yung delay and or bungling of in the prosecutions of drug cases. Kasi alam naman natin na ito pong ito pong uh, pagsasampa ng kaso dito kay uh, Sergeant Mayo parang naging moro-moro. O kaya may katotohanan ngayon ang sinasabi nitong si Mayo. <laughs> Naalala nyo noong uh, siya po ay in-interview sa noong siya po ay naging resource person diyan po sa House of Representatives sa harapan ni Congressman ako at sa kani Congressman Barbers. Sinabi niya, na moro-moro lang yung kaso sa akin. Bakit niya kasi nasabi yon? Kasi, ang nangyari parang kwento-kwento na lamang eh. Na-arresto siya, pero yung mga ikinasa sa kanya parang naging kwento-kwento na lamang dahil sa mga maling proseso na ginawa po ng ating kapulisan. Okay, tuloy natin ang sinasabi dito ni Sekretary Ben Abalos. Falsification or even perjury, false testimony, yeah. malversation, and of course, obstruction of justice. Yan, yeah, di ba? Daming mga sinampang kaso, no? falsifications, perjury, tapos uh, obstructions of justice, ano-ano ba ang ibig sabihin niyan? Yung eto si simplified ko na lang yung paliwanag, hindi naman po kayo mga criminology student. Kapag ka falsifications, ibig sabihin, meron kang mga binago, inalter na mga dokumento na hindi po makatotohanan. Tapos pagka perjury naman, ibig sabihin under oath ka nanumpa ka na ikaw ay magsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang pero nagsinungaling ka yun po yung perjury yung obstructions of justice supposedly kasi dapat mabibigyan ng agarang hustisya kung hindi naman magkakaroon ng ng matapat na hustisya doon sa pag uh, pagbibigay nga ng ng solusyon doon po sa nangyaring krimen pero dahil po sa mga ginawa ng ilang mga kapulisan na ito eh na obstruct yung hustisya nagkaroon po ng balakid doon po sa pagtamo ng hustisya. Kaya po tinatawag na obstructions of justice. Ngayon, ano ang mga kahihinatnan ng mga pulis na ito in the event na sila po ay mapatunayan? By the way, panoorin nyo na lamang po ng buo ang interview na yan ni Secretary Benhur Abalos sa discourse ng CNN Philippines sa YouTube channel nito kasi medyo mahaba po yan, 29 minutes po yan. Isisimplified na lang po natin yung naging pag-uusap diyan itong si Secretary Benhur Abalos at saka ni Pinky Webb. Ano ang maaaring mangyari sa mga kapulisan na yan? Una, kapag sila po ay napatunayang merong administrative liability, kung hindi ako nagkakamali sa pagkakaalala ko, ang mga kategory na isinampa po sa kanila sa paglabag sa sa internal discipline ng ating PNP ay ang conduct and becoming of a police officer, dishonesty, malfeasance, misfeasance, tapos incompetence and others. Ano? 'Yun po yung mga major category. At 'yan po lahat ay grave misconduct. Ang ibig sabihin po ng grave misconduct, 'yan po ay merong kaparusahan na hindi po bababa sa anim na buwan na pagkakasuspinde. Ang medyo ang ayan po yung minimum period o penal penalty ano tapos yung medium period ng penalty nito is yung pagkaka demotion pag sinabi pong demotion bababa po ang rango mo kakibat Ka po ng pagbaba ng rango syempre ang pagbaba ng sahod mo at yung ultimate na penalty which i believe yun po yung i-impose dito po sa ating mga kapulisan being kasi na sila po ay isang public officer aggravating circumstances po yun. Ang ibig sabihin po nun, nagpapataas ng parusa para sa kanila, ay eh yung dismissal from the service. Ang dismissal from the service po, katulad po nang nangyari sa akin, kaakibat po niyan ang tinatawag na perpetual disqualifications to hold public office. Isa rin po yan sa katotohanan at dahilan kung bakit lagi ko pong sinasabi na man hindi na po ako papasok sa serbisyo publiko. Kasi technically speaking, although pwede ko po iyang ilaban, eh hindi na po talaga pwede pang pumasok sa anumang public service ang isang na-dismiss na police officer. Kasi meron pong tinatawag na inherent penalty. You are perpetually disqualified to hold public office sa mga susunod na panahon. Okay? Kaya matatanggal ang mga pulis na ito in the event na mapatunayan. Uh, tandaan po natin, sa administrative case substantial evidence lamang po ang kailangan diyan. Ibig sabihin kapag ka, ang mga ebidensya na ito ay sapat para paniwalaan na ikaw ay nakagawa ng paglabag sa disiplina ng ating PNP, matatanggal ka sa serbisyo. Hindi po 'yan katulad ng criminal na kaso na ang burden of uh, na, na ang quantum of proof na kailangan ay proof beyond reasonable doubt o napatunayan ng iyong kasalanan ng walang halong pag-aalinlangan. Ako, nakakitiyak ako na itong mga pulis na ito, sa mga ebidensya na nakita sa kanila, matatanggal ang mga pulis na ito. Pero I am not pretty sure kung sila po ay makukonvict sa kriminal na kaso na kanila pong kinakaharap. Anyway, let's wait and see kung ano ang magiging appreciations po dyan ng ating korte. Kasi ganito po yung proseso sa kasalukuyan. Ang unang ginawa po ng ating National Police Commission ay parang yung ginagawa po ng, ng prosecution, yung determinations of probable cause. Pero ang tawag po doon sa ating National Police Commission ay pre-charge evaluations. Aalamin lamang po ng ating NAPOLCOM kung meron po bang probable cause o sapat na paniniwala base sa mga ebidensya at testimonya na meron sila na ang mga pulis na ito ay nakagawa po ng kasalanan. Kaya po sila nag-decide na sampahan ng kaso itong mga pulis na ito patungo po sa Office of the Ombudsman. Ang gagawin naman po ng Office of the Ombudsman matapos tanggapin ang complaint ng ating PNP, ng ating NAPOLCOM, ay susuriin naman nila ito kung meron po itong probable cause. Sa ngayon, Technically speaking, wala pa pong kaso ang mga ito. Meron pa lamang po silang complaint sa Office of the Ombudsman. Kasi ang magkakaso sa mga pulis na ito, hindi po ang Napolcom kung hindi ang Office of the Ombudsman sa Sandigan Bayan. Bakit Sandigan Bayan ang korte na pupuntahan po ng Office of the Ombudsman? Kasi sa kanilang paglabag di umano ng batas, ang pinakamataas po na merong katungkulan sa kanila ay Police Lieutenant General. At ayon po sa jurisdiction ng ating mga korte, kapag ka ang isang public officer particular, ang isang uniform police officer ay may ranggong at least kernel pataas. Kernel, Brigadier General which happens to be Brigadier General Narciso Domingo, Major General, wala namang Major General sa nakasuhan at yung Lieutenant General na si Benjamin Santos Jr., ay dapat ang meron pong jurisdiction po diyan ay ang Sandigan Bayan. Ang ibig sabihin po ng jurisdiction, mga tol, sila po yung merong sakop, ayon sa batas, doon po sa pagkatao ng isang inaakusahang individual. Kasi merong tinatawag na venue sa ka-jurisdiction. Magkaiba po yun. Ang venue where the place was committed. For example, Katulad nung nangyari kay Bantag, where the crime was committed. Katulad nung nangyari kay Bantag, napatay si Lapid sa Muntinlupa sa Las Piñas City, napatay si Villamor sa Muntinlupa City. Kaya ang venue ng korte ay ang Muntinlupa City Regional Trial Court o kaya Las Piñas Regional Trial Court. Yung jurisdiction ay mapupunta ngayon doon po sa Regional Trial Court dahil ang kaparusahan ng pagpatay ay reclusion perpetua or pagkakakulong ng 20 years and 1 day to 40 years. Tandaan po natin, ang Regional Trial Court, lahat po ng pagkakakulong mula 6 na taon at isang araw pataas, mapupunta po ang jurisdiction sa Regional Trial Court. Going back, dito po sa ating Sandigan Bayan, lahat ng mga may ranggong kernel pataas na nasa Armed Forces of the Philippines at Uniform Service, jurisdiction po niyan ay ang sandigan bayan. Kung pribadong individual naman, pero ay hindi, kung private, kung public officer naman, pero hindi po uniform service, ang pamantayan po diyan ay salary grade 27 and above. Yun po yung mga dapat po ninyong malaman para maunawaan po ninyo kapag tayo po ay nanonood ng mga balita. Going back, dito po sa pinag-uusapan natin. Matatanggal ba ang mga pulis? Pretty sure ako, matatanggal po iyan. Makukulong ba sila? hindi ko po alam. Kasi ang nakakaalam po niyan, syempre, ang korte. Kung ano po yung mga darating na ebidensya sa kanila at kung paano po ito patutunayan ng prosecutions. Ano, ang magpo-prosecute po dito ay ang Office of the Ombudsman. Ang korte, inuulit po natin, ay ang Sandigan Bayan. Muli, maraming maraming salamat. Sana po kahit paano may natutunan po kayo sa ating live streaming sa umagang ito. At katulad ng sinabi ko kanina, hindi ko kini criticize ang pagkatao dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi po ako ganon. Ang kinikriticize ko sa kanya, ang statement niya na dapat magbitiw lahat ng pulis. Yan po ay hindi tama at hindi po dapat yan sinasabi ng isang abogado. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tol. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe and see you always. Bye for now mga tol.